up mga kadikit? Welcome back again to my channel. This is Sherwin, ang inyong vlogger dito sa Saudi Arabia. Kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalimutan mag-subscribe at click ang tiny bell button para updated ka lagi sa mga bagong upload na video ko. So guys, for today's video, ang gagawin lang natin ay tuturuan ko kayo kung paano magluto ng easy pancit. So, napiging paborito ko na to ngayon. Ewan ko, niluluto lagi to ng tito ko sa kanya kasama ko sa bahay. So gusto ko ngayon ako magluluto. So ang kailangan lang natin ay carrots, green bell pepper, ang tawag dito, teka na, ano tayo, nakalimutan ko, repolyo, 2 egg, then 3 indomie pancit canton. So piprepare ko lang siya guys, tapos balikan ko kayo at lulutuin natin to mga kadikit ko, at tapos pakikita ko sa inyo kung paano ko siya lulutuin. So mga kadikit, dyan muna kayo. I-prepare ko lang siya, tapos babalikan ko kayo. So ayan guys, na-prepare ko na yung mga kailangan natin. So samahan nyo ako mga kadikit. Iwain muna natin yung mga sangkap natin, yung bell peppers, saka yung carrots, tapos yung repolyo. So samahan nyo muna ako. Dyan muna kayo, stay tuned lang kayo dyan and still connected sa aking channel. A few moments later. One eternity later. So ayan, naiwanan natin yung mga gagamitin natin sa teka lang, hindi pantay yung camera natin. Yan, bawang, sibuyas, carrots, bell pepper, tapos yung ating repolyo, tapos nabati na rin natin yung itlog. Ayan. Yung 3 indomie natin. So i-prepare ko lang ulit yung gagamitin natin pangluto guys, tapos babalikan ko kayo ulit. So ayan guys, magluluto na tayo at sisimulan natin yung ating easy pancit na indomie. So nag-iinit na ako ngayon ng tubig na mainit, tapos pinainita ko na rin yung pagpipritohan muna natin ng itlog. Piprito muna natin itlog, saka tayo magigisa ngayon ng bawang, sibuyas, saka yung mga gulay natin. So pagkatapos natin siyang gisahin, saka natin ihahalo ngayon yung indomie natin. So nag-iinit ako ng tubig kasi ilalaga natin yung indomie. Hindi natin siya isasama dun sa pagigisa natin sa kawali. Kasi pag matigas pa rin siya, hindi siya malambot. So, lalaga muna natin siya, tapos pagkalaga, saka natin siya ngayon ilalagay dun sa ginisa nating gulay. So, dyan muna kayo guys, pakikita ko sa inyo kung paano natin siya niluluto. Panoorin nyo.
So ayan guys, pinalalambot ko na lang muna yung carrots. Tapos pag malambot na yung carrots, itatambog ko na yung repolyo. Tapos pagkatambog ng repolyo, okay na siya. Imimix na natin yung noodles. Ayan yung noodles, pinalalamig ko na lang siya. Pinalalamig ko na lang siya sa tubig. Tapos pagka-mix nun, ihahalo na natin yung mga seasoning ng Indomie. Para yung inyong magiging isa pang pampalasa natin sa ating easy pancit. So, kung gusto niyo maanghang, pwede naman kayo bumili ng Indomie na maanghang. So, pasensya na tayo sa camera ko kasi cellphone lang yung gamit ko kung medyo may cloudy siya. So, guys, balikan ko kayo uli. Balikan ko kayo uli after kung tignan yung ating luluto. So, ayan guys, nahalo na natin yung repolyo. Tapos, na-mix na natin siya. Ayan na siya. So, patutuloy na lang natin siya. Tapos, ihahalo na natin yung noodles. Halo na natin yung noodles. ayan guys, ayan yung ating Indomie Easy Pancit. So, sana may natutunan kayo sa aking tinuro yan. Ngayon, titikman naman natin siya. So, balik ako kayo guys. Kukuha lang ako ng pinggan para tikman natin siya. Kukuha lang ako ng platito at tinidor. So, ayan guys, titikman na natin ang ating Easy Pancit Indomie. So, tikman natin kung may lasa ba. Hindi kasi ako tumitingin talaga ng gisa kapag hindi ko pa siya naluluto kasi mawawalan ako ng gana sa pagkain.
para sa akin okay na siya. May anghang. Masarap siya. Kain tayo guys. So ayan guys, sana may natutunan kayo sa aking mga tinuro at easy lang siya. Kung nagugutom man tayo, meron tayong pantawid gutom. So natipid lang naman natin yung mga recipe na to kasi hiniwa-hiwa ko lang. Hindi ko naman siya nilahat. So, ayan, lumila pa ako. So ayan, sana nag-enjoy kayo sa panonood ng aking easy pancit tutorial. Sana huwag kayong magsawa panoorin ng aking mga video. Please stay connected sa aking video at comment down below kayo sa mga gusto nyo pang ipagawa sa akin. At guys, thank you for watching. Thank you sa 417 or 415 subscribers na. At enjoy lang kayo sa aking channel. So bye guys! Balikan ko kayo ulit sa susunod na araw pa na ating mga videos na gagawin. So bye bye!